Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Meron po tayo ditong corn silog at spam. At meron tayong itlog. Meron tayong mainit na kape. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan! Manganta na po. Opo. Ayan, kumusta po yung Christmas ninyo? Christmas. Ayan, Pinoy almusal tayo kasi kakababoy lang natin kahapon. Ayan. Baboy tsaka manok, no? Opo. Ay, tinuluya. Ay, tinuluya. Yaman. Ay, Okay. tinuluya. Unang subo natin. Unang subo mga kapudibi, para sa inyo? Manganta na po mga foodies. Tana. Habang mainit. Kape. Corn beef masarap. Naman? Ano naman? Ano naman? Ha? Kumusta yung Pasko po ninyong lahat? Ayan. Kumusta ang Pasko mo, Bal? Alam mo naman, tulog lang, tsaka kakain lang. Kumain ng, kalderetang manok. Oo, no? Ako sopas. Yung sopas na niluto mo. Sarap eh. Nagsopas din kami. Sopas. Barbecue. Spaghetti. Siyempre, kompleto kami. Ay, hindi pala kompleto. Anong aginaldo mo, Bal? Wala. Di naman ako tumayo sa higaan. Nakamagkano ka pala ka? Natulog ka? Taka wala man ako ninong. Na ano na sila. Na dead na sila. Ay, tutuloy yan. Dead na sila. Ay, Naman. Kanyaman niya. New Year na naman yan, no? 2024 na. Bilis. Ay, sarap po.
Pinawisan ako sa kape. Ay, mabubos mo na yung kape mo. Ay, pinawisan ako. Kainin ka pa? Daming cornflake. Kaya mo na. Sarap. Napagkanyaman niya. Nakakamiss yung ganyang pagkain, lalo na pag katapos ng mga holidays, no? Huh? So, shoutout po tayo habang kumakain sa BBM. Shoutout po kay Vilma Palad, Rachel Velasco from Al Qasim, Feli Marquisas from Tarlac City. Ayan, kay Lars, shoutout sa'yo. At kay Imelda Bergonya from Banaba, Bamban, Tarlac. Shoutout po. Kay John Harold Dison, happy birthday sa'yo. Pinapa-shoutout ka po ng kaibigan mo. Happy birthday po sa'yo. At kay Dory Gonzalez from Edmonton, Alberta, Canada. Pinapa-shoutout po yung kanyang mga apo. Ayan, sila Samantha Atienza, Leo Atienza, at kay Matthew Herrero. Ayan, belated happy birthday sa inyong tatlo. Birthday daw nila, silang tatlo. Belated happy birthday sa inyong lahat. At syempre, Merry Christmas po sa inyong lahat, mga ka-foodies. We love you all. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BPM. God bless po. Shopa, Baby Allison, Catherine Bugoy, sa asawa mo, shoutout at kay Ruth at kay Liza. Yan, shoutout sa inyong lahat. At si Merry Tita Christmas. Olivia. Tita Olivia, Merry Hello Christmas po. and Happy New Year sa pamilya po. Happy New Year po. Sa mga kamag-anak natin, sa mga kamag-anak ko sa Mabalacat. Ayan, shoutout sa inyong Hello lahat. po. Tatay ko, mga kapatid ko. Ako sa Pambayo. Ayan, shoutout po sa inyong mga family po ninyo. Family po namin. Yes. Merry Christmas, Happy New Year. We love you all. Yes. Makapudibis, agisan mo na naman yung Opo. pamangan mi. Anak kasi kanyaman. Kanyaman. Ang ganakin ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you all. Mwah.